Ikaw, Stong, pagluto nito, tarunga itong hugas ang kalaha, ha? Tubig tay, huwag matay tubig tay. Napagtuon nito nga paghugas ng huway, tubig-tubig. Magdali na. Tarunga ito. Tay, tarong nga, biyan niyo, hindi tay ha. Ay, kalha tay ha. Tarong nga, biyan niyo. Tatay ay! Nagbudyo na ganing mi! Parang may antik ka na lagi tay, kaya mo tinitiwas na mo module tay. Tuod tay! Amo saan yung tiwason tay? Di ba pareha sa abang bata diha, dili mag-answer og module? Dapat proud ko sa mga tay, ngayong anime, di ba tol? Tay, naning kamot magugmi mag-module tay, para sa among kaugmaon. Lagi tay, tinuod ito na tay, aron pagkadalbit na mo kita sa nagmindo trabaho. Ay, lagi ba? Dobe, kumusta man inyong pag-eskwela? Kani tay ay, nanumbag ni tay. Ah, ikaw mangani, siya tay, kay nang halok siya. Ulitaw, nagigilin niya akong anak di ay, oh. Ulitaw, nagigikayo ba? Dobe, kumusta man yung magkikisan? Tay, unsay ulit ako? Nga laki man igi. Halukan, dalaga siguro. Uy! Ayo, anak na, kay wala tayo tutong dito, ay. Puro ta mga lalaki. Sa mga nga, may kayo muliwat di ay. Ay, mo ba tay? Kani gani tay, numbag ni. Ay, tuod tay, wala man god. Numbag oy. Bilangan, naliwat ko ni tatay, di man magpakopya be. Di akong gisambag. Basta tay di magpakopya. Oo, masiro pa lang. Abi pa na ako di ay, kaning kamo doon pag-eskwela. Ikaw, gatiat-tiat ka. Ikaw, gabukoy-bukoy ka, gapanumbag ka. Pastilan. Sige na, sir. Undang ka sana kang mutulya. Undang ka sana. Ikaw to. Si tatay, importante kayo ni Mujulo. Palitis ako dito ang tambal. Ang dilit ang duwa yung utos. Nya, ano tatay? Huwag ako dito, upan. Palit yung ito kung takunta. Tay, tay. Oh, sulat niya ang kwan. Ako isuko. Igda na bali na ha. Saan na tay? Tambal lagi o. Medyo sa taluay. Bal, reinforce. Taluay. Okay na. Lakaw na dito. Pagdali ha. Okay. Tay, eh. Matambalan ng kasuko. Ako na. Ikaw, Stong, pagluto nito, tarunga itong hugas ang kalaha, ha? Tubig tay, huwag matay tubig tay. Napagtuon nito nga paghugas ng huway, tubig-tubig. Magdali na. Tarunga itong hugas, ha? Tapi, tatay. Baan dilig. Gaan mo tayo sa inyo, tipod na sura. Saan ka ni pagpugas ng kalaahaw sa mga sabon ba? Ay, gusto. Dili lang ni makatipid sa tubig. Katipid pa na sa sabon. Tay, tarong nga, biyan niyo, hindi tay ha. Ay, kalha tay ha. Tarong nga, biyan niyo gugas. Ay, wala gani kayo ni ay. Hindi na gani. Ay, ito. Ay, ito, naging kaya niya. Hindi tayo sa tataan ba? Kang sinawa. Sabi sa tatay, uy, siguro po pala. Ako nang ilisa ng palit ni tatay, be.